my channel. So gagawa tayo ng flower bouquet para sa aming church. Kailangan nyo lang ay with paper. Tissue paper. Kailangan natin ay half layer. 1, 2, 3, 4.
malapit. So, dito natin lalagay. Dito natin. Guys, ayan yung aking ginawa. So guys, kasi nakapag-charge na kami pero siyempre social distancing pa rin. Actually ang capacity ng aming charge ay 100 person. Kaya lang since nga social distancing tayo, ang inaalaw lang niya dito sa aming church ay 50, yung kalahati lang. Inaalaw niya, ang inaalaw ng aming barangay captain sa aming church ay 50% lang muna. Pero ang capacity nito ay 100. Ayan yung aming pangalan ng church, Amazing Grace Christian Ministry. Ayan guys, ang aming church. Uwi na ako. Alis na ako. Salamat. So kung bago kayo sa aking channel, thanks for watching. Please comment, like, and subscribe. So, bye-bye. Dali.